Ang hirap na po mag-beatbox sa pag-video ako ng tubig. Sa sekreto para makatulog ng tubig sa buwan kung paano ito. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ang hyper. For today's video, gagawa ko ng eyebrow and foundation routine para if ever na may gagawin akong tutorial or kahit anong pumasok sa utak ko, hindi na kayo magtatanong kung paano mo ginawa yung kilay mo, paano mo ginawa yung foundation mo. Pag gusto nyo makita kung paano ko ginagawa yung eyebrow and kilay routine. Eyebrow and foundation routine. Let's go to the video. Alam niyo ba, gumawa lang ako ng setup na ganito. Wala lang, trick ko lang. Ganyan. Hindi ko alam kung ano, hindi ko kasi nakikita yung buong itsura ko. Ayan! Okay na yung pagtsagaan na yung pagmumukha ko. Hindi yan maganda, hindi yan perfect. Tanggap ko na po yan. Alam ko na yan simula pa nung una. Hindi niya na kailangan sabihin. Bago tayo maglagay ng foundation, maglalagay muna ako nitong FLEEK FX No Shine Mattifier with salicylic acid para kumapit yung foundation. Basta para kumapit yung foundation sa iyong face lock. Hindi lang naman dyan yung part na pinagpapawisan ako. Kasi diba yung iba, nilalagay lang nila dito. Ganyan. Tapos, inaano na lang, sinespread na lang sa iba. Ako hindi. Next is foundation. Actually, dalawa yung foundation ko dito. Ito yung matte. Hindi siya nakaharap. Ito yung harap niya. Pero, ito yung harap niya. Pero nandito yung, sige, ayan na ako. Ako naman. Itong Fit Me Matte Plus Matte Poreless Fit Me Foundation. Yan, normal to oily skin. Tapos, itong Infallible Stay Fresh 24-hour L'Oreal Paris. Ayan. Madalas kong ginagamit itong Fit Me kasi, although ito yung nauna kong foundation, madalas ito yung ginagamit ko kasi ito yung malapit sa shade ko. Pero, syempre, parang hindi ito masayang. Minimix ko silang dalawa. Pwede mo i-mix ang foundation. Alam niyo kung bakit? Kanina ko nalaman. Kay Nikki Tutorials. Panoorin niyo mga vlogs mga videos ni Nikki Tutorials. Para malaman niyo na pwedeng mag-mix ng foundation if gusto niyo. Kasi may mga shade na hindi naman bagay sa ano natin, face. So, ito lang gagamitin ko yung Fit Me Channeling. So, i-apply ko lang siya all over my face. Yung merong hapdi effect. Parang hindi mo naman inaano yung foundation pero nang-aaway siya. Foundation ka ng light lang kapag medyo dyan lang yung pupuntahan. Pero kapag, actually hindi ako araw-araw nag-makeup. Yung talagang lalabas tas nakaganto, hindi. Kapag pag may mga party lang talaga, full glam. Ganyan, yung talagang kakapalan ko yung foundation. Lahat gagawin ko para matakpan lahat. Pero dito, light lang. Ang ganyan lang. I-blend nyo lang siya ng maayos kasi may mga parts na namumuo siya. Ayan. So, next is concealer. I-conceal natin lahat ng pwedeng i-conceal sa ating face using this Maybelline Fit Me Concealer. Yan. Wala naman ng ibang pangalan. Bakit ko ba binibitawan yung salamin? Lang to, tatakpan ko lang lahat ng mga sumpa na maaaring makita. Ang kinis talaga nitong hindi yung mukha ko Yan, natakpan na lahat. Diba? Ang dami kong dapat takpan. Tapos gagamitin ko lang yung design brush. Gagawin ko lang siya. Hindi siya yung yung ginaganon, iniikot, ginaganon-ganon lang. Para magstay pa rin yung product doon. Tapos makita mo yung Hala.
Ngayon ko lang actually nakita yung ganda ng Maybelline Fit Me. Kasi siguro maliwanag, tsaka kitang-kita ko. Minsan kasi kapag nimi-makeup ako, ang dilim. Tsaka, para sabihin ko sa inyo, madilim po talaga sa bahay. Really, nigga? Para kayong nasa kuweba. Kapag maglalagay ka ng foundation or ay concealer, gaganon-ganon mo lang para magstay yung product mismo sa face mo. Siyempre, after mo mag-foundation and concealer, alangan hayaan mong medyo mamantika yung pagmumukha mo. Kailangan mo siya iset. Kailangan mo siya iset ng medyo bongga. Para kapag pinagpawisan ka, hindi maguhulas. Okay? Gagamitin ko itong Nichido in the shade Go Bronze. Isa-set ko lang siya gamit ito. Ilalagay ko siya sa tama ng sat-sat. Siya dito sa under eye. After ko iset yung face ko, is punta na tayo sa kilay. If magkikilay ka, kailangan mo ng 3 sandata. I mean, 2. At nawawala sila. Ayun, so nahanap ko na. Ito yung ginagamit ko. 3 sandata. Actually, ito, wing liner siya. Kaso ginawa ko siyang pangkilay kasi perfect daw yon for doing some, parang, basta yun na yun. Parang maging natural hair. Kaso sa akin kasi, gusto ko yung kilay ko laging on fleek. Ayoko nung natural. Gusto ko talagang malayo palang kitang-kita na ako. So, ibabrush ko lang siya para... Tsaka alam nyo, sa sobrang struggle ko sa kilay ko, kasi ito, wala siyang something, wala siyang buhok. Kaya nahihirapan ako kung paano ko siya matatakpan. Eh, hindi ko nga natatakpan lagi yan eh. So, ayan, tama ng satsat. So, ang ginagamit ko is pomade. Actually, ubos na siya. Kasi laging ko nga siyang ginagamit. Kasi everyday ako nagkikilay. I mean, hindi. Hindi pala ako everyday nagkikilay. MWF na ako nagkikilay. Hindi talaga sa sarili ko. Hindi ako magkikilay araw-araw. MWF na. Sa mga friends ko, alam nila yun kung bakit MWF lang ako nakikilay. Kasi yun lang yung may pasok siya. Actually, oo, nagkikilay lang ako kapag may pasok siya. Kasi malay mo, makabanggaan mo siya, diba? Pero, minsan, nakikita ko siya ng TTH. At yun yung nakakainis. Kung kailan mukha akong basahan, saka ko siya nakikita. So, anyway, let's go. Ang dami ko lang sinasabi. So, ang ginagawa ko, kapag magkikilay ako, ginaganon ko lang siya. Siyempre, kukuha ka ng product, diba? Lang tignan mo lang yung product. Gaganon-ganon ko siya. Gagamitin ko tong pinaka maliit na brush. Kasi para fine lines. Hindi katulad nito na medyo malaki. Ginagawa ko una is mag-outline muna ako ng shape ng kilay na gusto ko. Sakit sa mata. Charot, joke lang. Walang hingahan. Ano ba yan? Kapag na-outline ko siya ng ganyan, ibig sabihin galit na siya. Tapos, after ko siya i-outline, kukunin ko na itong medyo malaki. Tapos, saka ko siya i-apply. Ito lang. Ganyan. Ganyan. Tapos, katulad ng ginawa ko dito sa kabila, gagawin ko ulit siya dito.
Pakatapos ko siya i-outline, hindi pa yan tapos. Dito na darating si spoolie. At nawawala na naman siya, nakakainis. So, ito na yung technique. Kailangan yung spoolie mo pag ganon. Para if ever mag-brush ka, pag ganon na siya. Diba? Hindi ka nagaganon. Diba? Naisip mo yun. Tapos dito, pag ganon. Okay. So, ibabrush ko na siya. Pag brush ko is pataas. Tapos, as in, tiyaga. Tapos ito, binabrush ko siya pababa. Tapos ito, brush ko na lang siya ng konti para mag-spread yung product. Tapos, dito naman sa kabila. Ganon din. Huwag mo kakalimutan na mag-conceal ulit. Okay? Kailangan parang mabura yung mga harsh lines. Maglalagay lang ako nitong Fit Me dito sa aking kamay. Para matansya ko. Kung gaano lang ba karami yung ilalagay ko sa aking face. Huwag mong kakalimutan na iset ulit ang ilalim ng iyong mata. Tsaka mas maliit. Wala akong masyadong maliit. Tsaka, after nyo magkilay, mag-brush kayo masyado dito para medyo... Maglagay lang ako ng lip tint. Sorry. Ay, sorry. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Life is what I dream. It's what you make it. Always try to give. Don't ever take it. Thank you so much for watching and I hope you like this video. Please give it up a thumbs up and please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to follow my social media accounts. Nasa description box lahat yon ay NHCLEADNS. Despacito.